channel. Rescue na naman tayo. Nandito ngayon tayo sa Pampanga, Santa Rita. Gagawin natin yung Starex. Siguro may 3 oras yung biyahe natin. Wala tayong stopover, dire-diretso. Init pa ng makina. Init pa ang ating makina. Ito daw, ang problem nito is hindi nag-i-start. Starex siguro mga 2006 model or 2004. Ay mga ganitong model CRDI na. Yan. Naka-switch on na doon, kuya? Umilaw na eh. Ayos na yun, Iscan na muna natin. Sige nga, redondo mo doon. I-start. Okay. Ang ganyan lang siya. Up, okay na. On mo lang, kuya, on mo lang. Napacheck na po ito, sir, sa iba? Nagawa na yan na ano eh. Anong dati na ikwento? Alam ko meron yun eh. Yung crank sensor papalitan natin. Nakabili tayo is dito tayo sa may Pampanga, nakabili sa may Angeles. Hanap naman natin yung electrical tape kasi yung nilagyan natin ng insulator para hindi na siya mainitan basta-basta yung mismong wire kasi doon nagkaroon ng problema eh. At tape pa natin to.